Dito na nga kami sa sa neighborhood. Di na ako nakapag-video na nagbibiyahe kasi nagda-drive tayo. Kay Otol siya yung nag-video. Kaya dami naming dala kasi kumbaga patapos na naman kasi doon. Yung mga gamit namin dinala na namin. Tapos umuwi kami kasi Mother's Day ngayon. Yun, siyempre banding-banding rin. Bigyan rin natin ng konting oras yung pamilya natin. Yun. Tapos magbati. Yung trabaho nandyan lang yan. Yun. At ayan si Mama. Happy Mother's Day, Ma. Thank you. Ano? Kita pa ni Kuya sa teres ko po ni Pai. Ha? Ayan na yung gulay na papaya. Hindi ko alam kung magbobodol pet ba mamaya o magsiswimming. Abang-abang na lang kung ano yung kaganapan ngayong Mother's Day. Yun. Mamuhay nyo. Gata. Yung kagandahan ng na to. Yung bilao tumutunog Narin. Rinig nyo? Sa Shopee yan? Tumutunog na. Ay, tunog. Ano baga? Mamoy. Ay, tunog. At ayun, nandito na ako sa bahay. Nakarating ko lang. At sarado pa yung pintuan namin. Sarado pa yung tindahan. Tulog pa. Yung misis ko. Ito sila ng tao. Tulog po. Yan, good evening mga pare ko At dito kami sa bahay. Yan si Mama. Kasi Mother's Day ngayon, sama ko yung anak ko, dito kami kakain ng panggabihan. Yan. Tingnan natin yung niluluto ni Papa. Diyan ka lang na. Yan, kung ano yung menu. Yan, madilim. Yan, luluto si Papa ng igado. Yan. Ilawan natin yung cellphone. Yan, may ilaw. Para malinaw. Yan, luto si Papa ng igado. Pulang-pula. Bodol fight. Magbabodol fight kami. Yan. Si Mother's Day nga. Yung asawa ko di sumama. Nagbabantay siya doon sa namin, tindahan. Kasi may basketball nga. Kaya umuwi rin ako kasi maraming tao kasi para interbarangay tayo. Liga, yung kapatid ko. Bawalis. Ayan si Mama. Ayan. Happy Mother's Day ulit. At si Aw nandyan. Si Alamid nandyan. Yan. Bali bukas. Balik ulit kami dun bukas. Yan, Kasinggin. Tapos mag-uuwian ako. Kasi may okasyon nga dun sa amin. Sayang yung binta. Di naman kasama di naman kaya asawa kan mag-isa lang. So, ano lang masabi mo lang? Bilhin natin si bilhin. Lakasan mo. Ulitin mo. Ulitin mo. Sabi mo magbablog ka. Ulitin mo. Tapos nahihiya. Paano ka makapag-vlog? Ay, luto na kaagad. Tikman na natin. Tikman kaagad yan. Saging. Parang motor na. Hindi na tuloy yung swimming namin.
dapat magsiswimming sana. Kaso, yung anak ko may pasok bukas. Kaya sabi ko, next time na lang. Night swimming sana kami. Ayun. Panalo. Ayun, kulang ito. Dahon. Ano, di sayang? Yung kanin. Sinasandok na ng kapatid ko. Ayun. Happy Mother's Yun. Day! Yung may cake pa si mama. Ayun. Kunin mo na natin. Bodol fight kami. Igado, Anong brand to? kanin. Anong brand to? Kunti lang na kanin mo na. Tabaka masayang. Di Fresh Plaza. Kuha na lang. Hig na kayo. Ah, anak ko ang ingay. Ano? Ito kayo, pa. Yarin to, gano'ng ula. Ay, kasinggil. May dala yan na ulam eh. Tindog ba ko lang? Kakagulo na. Muna. Bago kiton. La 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 la. Ayan na. Natulog na ako. May sumisigaw ng gutom na. Happy kapoy day. Yun. Kain na na. Kapoy na ako. Ano? Okay na. Ay, dapat ako sa iyo. Tingnan mo pala. Sarili? Usay daw pala di karton. Eh, mauna. Eh, tira ano sa inyo to. Hadi ko mag-besto. Yakin mo sa inyo. Yan na, nagkakagulo na. Tara na. Di mo tama libo. Hili ito na hili. Lagyan. Oh. Yan, kainan na. Bibi dito na, bibi. Psst. Hilad. Ayan o. Pinta kasi. Ito na eh. Kasama mo na. Pakarin mo ba cake? Single. Happy Mother's Day. Yun, kain na na. Pini. Yes, pini. Sabay-sabay. 1, 2, 3. Happy Mother's Day! Yay! Kasabay-sabay ay. 1, 2, 3. Happy Mother's Day! Amo ay! Amo! Amo! Oh, amo! Amo! Oh, amo! Kain po. Amo! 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 Guys, bukas na lang tayo magda-diet. Oh, amo baga? Oh. May huwag kang pumunta sa malalim ha. Malunod ka. Yun, kain na tayo.